gabi! BGC Taguig! Natikutin daigdig sulok na salamin pagsamat tayo sa sarili nating mundo. Ang hindi magulo pag-ibig ang nagkapatid ko. Sa iyong mga matang okay ganda o pinipili. Oh, ah! Let's go! Alam mo ba ang pagkakit? Hindi na ganda. Bitawan at alagaan. Hindi na kita bibitawan. One more time. Let's go. Yun. Bibitawan. Di na mabayan pagkat ikaw sa'kin. Prinsesa. BGC Taguig! Magandang gabi po sa inyo lahat. Hello po sa mga nasa likod. May 26 na. I love you too. Happy New Year! Grabe! Grabe itong 2025. Pero always looking forward to the next year. And excited about to spend 2026 and sasalubungin natin dito sa BGC Taguig. My first time to perform here, kaya sobrang saya ko na magkasama tayong lahat ngayong gabi. Lahat na nasa side na to! Dito sa gitna! At lahat na nasa likod! Sa likod na Sa likod? Kita kanina sa drone shot, sobrang dami. Kung pwede lang puntahan lahat ng nandiyan, gagawin namin, kaso medyo malayo to. Well, yung song kanina, mas called Tulad Mo, sinulat ko yun 10 years ago, 2015.
nung nililigawan ko na si Casey. Yung may letter B. CJ kasi, first boyfriend. So sabi ko sa kanya ng time na yun, sabi ko sa sarili ko, pag kasi sinagot ka ng babae na hindi pa siya nagkaka-boyfriend ever, parang grabe yung tiwala na ibibigay niya sa'yo, diba? So sabi ko, ang Diyos, Lord, I wish and I pray na lahat na nandito ngayon sa BGC Taguig, sa 2026, mahanap na nila ang taong para sa kanila! Yung hindi sila iiwan, hindi sila sasaktan, at mananatili hanggang sa huli. Sinasabi ko to kasi next song ko, para sa inyo lahat to. Lalo na sa mga no boyfriend since birth. Kung meron dito, ako meron mang medyo matagal nang naghintay sa tamang partner. Guys, huwag kayong magmadali. Kapag-kapag lang mo muna, obserbahan mo muna, pero huwag kang magmadali kasi sabi nga nila, mas okay na munang wala kaysa sa mali. Kasi naniniwala ako na sa lahat ng bagay may tamang timing ng Diyos, lalo na sa love life. Naniniwala ako na sa tamang panahon, darating din yun. This one's for you. Ako'y maghihintay, tiwala sa gabay, dikit akong nakahabang sa aking pagdilat ay hawak ng iyong kamay, kahit bang hamon mo, darating din iyon. Ako naman ang pipiliin, kung di man ngayon, darating din yun. Pag-ibig na mapanatili, darating ka rin. Ikaw man kanahon, darating ka rin. Ako naman ang pipiliin, kung di man ngayon, darating din yun. Pag-ibig na manatili, darating ka rin. At kung di ko man maintindihan, darating ka rin. At dumating na rin. Maraming salamat sa lahat, BGC Taguig! This one's for you, everybody. Lalo yung mga nasa gilid, sana pwedeng pumunta dyan sa gilid o kahit konti lang.
Ikaw at ako, di na muli magkakalayo. Sa tuwing kasama kita, wala nang kulang pa. Mahal na mahal ka talaga. Tayo mag-iisa, ikaw at ako. Tayo'y pinagtako. Ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako. Na muling tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako. Na muling magkakalayo. BGC Taguig, maraming salamat sa inyo lahat. Lalo yung lahat ng nasa likod, rin kayo dito. Pero alam kong meron kayong isang kantang hinihintay mula sa amin. At sana sa susunod na taon ay mahanap niyo na siya. Isang kantang sinulat ko para sa aking napakagaling at mahal na asawa. Diretso, klaro, simple ang mensahe. Gusto ko lang sabihin sa kanya, sa harap ng lahat ng dito, hanggang dun sa likod, na mahal ko siya. Kahit anong mangyari, hindi ko papalit-litin mo sa mundo. May mga panahon hindi naman nagkakaintindihan, pero sabay niyo ako. Di man araw-araw na nakarinig, ilang beses na rin tayo umiibig. Di natin itong buwan, away ba't di natin di na namamalayan? Eto tayo, ngunit pabalik pa rin sa yakap mo hanggang sa uli. Palagi pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin mo, nais kong malaman mo. Iyo palagi.
sa lalim. Tahiran ang ingay at ng balon. Ito ang papapalit ng emosyon. Oh, eto tayo sa hangin. Babalik tayo sa'yo sa hangin. Palagi pipiliin kong maging sa'yo. Ulitin man, nais kong malaman iyo ko. Sa pagdating ng ating bilang aginto, sabate may abutin. Ikaw ba rin aking bituin, nagtatangi kong dalangin ko sa uling sino. Sa hangin, babalik sa'yo hanggang sa huli.